Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon nga po, dito po tayo sa Santa Maria, Pangasinan dahil po mayroon pong nag-message po sa atin na magpapatulong daw po kung paano yung design po o layout ng concrete pan. Kaya po andito po tayo ngayon. Papakita niya po yung place po niya kung paano po yung tamang gagawin. Tara, samahan niyo po ako. At ito nga po yung location po ng gagawin po nilang concrete pan, yung papagawa po nila. Yung style po nito, kung napapansin nyo po yung tali is ito po yung sa drain, then ito naman po yung sa pader, kung saan sumusukat po ito ng 8 meters po dito, then 4 meters po dito. Tapos ang style din po ng kabila, ito din po yung 8 meters papunta doon. Tapos ito naman po yung 4 meters. Yan. Kaya po naglagay po kami ng space po dito para po yung pagtapon po ng tubig dito na po sa kabila, para wala pong problema. At ito nga po sila. Yan. Tinuturuan po natin kung ano po yung magandang gagawin. Itong parte na ito po yung sa concrete pan po nila. Then dito naman po yung sa earth pan. Tapos dito rin po sa likod, earth pan din po yan. Ayan. Ayan po sila guys. Bukas na bukas po, uumpisan na po agad yung paghuhukay. Tapos sa paggawa po ng concrete pan po. Unahin po nila tong concrete pan. Yan. Then ito po yung susunod, yung sa earth pan naman po. Kaya sa mga gusto pong mag-umpisa po ng paghihito, pwede po kayong mag-comment or mag-message po sa Facebook ko na ito para po makapag-usap po tayo at matulungan ko po kayo. So ayun naman guys, salamat po sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button and notification bell para lagi kang updated sa susunod pa naming videos. Thank you!